Ay po, good morning. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito tayo ulit sa may tindahan nila dito Jun. Pampalaman sa tinapay. Gagawing bukayo. Order yan sa ano, sa bakery. Ano po? Pira kilo kan? Bumbukan. Ano gano'n niya? 22 po. Saka dalawang sutang. Sutangon? Magkano to? Hindi yan alam. Sutang. Ah, sutangon. Tu. Ayaw ko yung Ay. Ayaw ko yan. Yan dapat pero hindi ko. Ilan ito isa lang? Dalawa. Ilan Ay, ito? tag-8, tag-15. Tag-8, maliit. Ay, ito. Andyan to kalit. Dalawa. Dalawa. Hindi ba lang? 6. Ay, sana magkaano yan? 22.
Makilaan ako bigyan. 9.6 po. Ay, ano? Ay, bomo. Wala mo, puro 1,000 pa eh. Yung sa lagayan, wala rin. Wow! Pagalitan ka. Mga tag-isang daan. Apat pa! 9.6 ito yung ano. Maghawak yung Wala na ibang gagayatin ko sa dib. Sayang yung tag-isang daan. Oo, isa pa pala. Huwag mo kawakan yan, ah. Dirty. Ito pa yung dessert. Ay, kano? Ano sa'yo? Pwede siya. Extra. Desan, pabalak na lang ako ng ano. Nang ano? Kalabasa ko. Pambalan. Ano yung kalabasa mo? Lahat yan? Hindi. Hati lang? Lahat eh. Magkano atay din? Atay na yan. Atay ka? Atay-atay. Kung ma-record sa mga kung mapatawang senaryo. Isa na po, alaga. Magkano itlog mo? Kung bigla ako eh. Lang ka, baka Hindi gusto ka mo lang nagbibili ka. itlog. Babalasin ko na lang. Kataw. Hatiin ko to, Tita Dib. Magkano kilo lang? Lang ka? 60. Balat na. Gabi nga ni Bog. Ha? Gabi. May atay ka pa? Ikaw. Ito na. Ikaw meron. Yun, balot mo yan. Ito na yung kukuha niyan. Kasulot mo yung langka. Ilang kilo sa'yo? Dalawa kay, ano? Kay Ken. Kasi minsan may ito kapag babae. Marami na yun. Sa ganun. Ha? Bago lang sa ganun. Bakit ayaw tayo sa ganun? Tapos tawa niya. Nakakuha niya, nakatawa niya. Ay habla niya. Tapos kung ano, ayaw ka lang sa ganun eh. Nag-enjoy yun man. Pero malaki naman yun. Ay, ano na lang, isang 35. Pwede na yun, no? 35. Malaki ba, 35? Kapag may pakis-kis. Oo. Hindi sa ganun tayo yung Ayan, mo ito. kaya si Kuto. Ayun mo sa ganun. Dalawa na lang. Tapos katawan niya. Nakapong ko ba? O, para din ba yung ano yun? Anong halo niyan, Ken? Ikaw, anong gusto mo? Meron dito hipon. Merong tawag dito. Kain? Magkano dito? Meron na. Salas. Magkano ganon? Labahita? Magkano labahita? Panglahok lang, mga 30. Bili kami yan. Sige, ikaw ka din po yan. Ha? Tingin plastic. Ito, 30. Ulit ba? Malaki. Kain na pa ng tulingan. Ibay naman yan, Ken, oh. Diba? Plastic. Plastic. Ito. Kaya tapos yan, Ken. Oh. Luya, Ken. 5 piso lang luya, Ken, tsaka green na mahaba. Gawa tayo ng ano, pangpakbit. Yung mga gulay na ano, malapit ng sira. Lagay pakbit. Para maging sira pa
Tag 30. Ay po. Tira kilo ka iba sa di. Yun, hintayin na yun lang ka. Tapos dalawang niyog na tag 30. Ay, paano mo ako ng gano'n na suka? Dalawa lang ng malaki. Ay, regular. Bakit regular? Jumbo lang po eh. Jumbo lang. Papatekarag sa natin ang tubig ko ba? Kitang ko nga ito po, nagdarangan ni kami. Jumbo. Nagdara kami. Mura mo na. May cookies po ba? Pag dinanay mo yun, tama lang. Sa inyong paa. Dito. Dahil binakal mo. Ito, ano ba? Sa baboy. Hindi ko naglansok. Kaya natutulong ako, ayaw na eh. Oo. Nilagatan kami. Ayaw ba? Ay ba? Alain na gulay sa Ayun eh. surain. Mabintang ko ni Sura. Gulay mo yun. May sinigang sa miso. Oo. Mustasa. Wala, peche Gulay lang. santa. Kung ano nga na eleksyon. May Punuan na patinguan sa ano ay. Sa terminal. ay baka advance na gulay. Bonus na may Oo. Hindi na yan. Pag walang mustasa yan. Pero sinigang sa miso. 18. Diba, dupan, ano nga ko ngayon, diba? Ano lang ba? Sana yun eh. Hindi ka ito pulis mo sa gabi. Sana, Kuya Jason, saan ka pa matutulog? Sa dati o sa baba? Ay, pwede naman ka sa dati. Kasi ka lang sa baba. Tapos butbutol ng piso. Ang maganda yan, test spend tayo. Kapag nagtao to, dyan ka sa taas matutulog. Ako sa baba. Lang ko yun. Katawa mo, sige ako na lang. At least patas. GC. Tinanong ako kasi, kung saan daw ako matutulog, sa dati raw o sa baba. Ay, pwede naman ako sa dati. Tapos isip ko yan. Hindi nunod ng piso sa bulsa. Maganda yan, spend tayo. Kapag nagtao to, sa dati ka matutulog. Hinagi siya. Tao nga. Sige, at least patas. Walang kulangan. Sabi sa'yo. Oo. Sabay tawa siya eh. O, doon siya tulog sa baba. Sa baba. May foam dun eh. Paano sabi ko doon siya sa tabi namin? Ayaw. Oo nga. Kala ko nga doon na sa inyo kasi bumaba na yun. Tapos biglang tumas. Ano ba yan? Ang Hindi init. sa kwarto namin. Nakano na doon. Tapos nung pumasok ako, sabi niya maliligo ako ma. Ang init sabi na. Ewan ko sa bata na yun. Sabi ko, matulog ka na. Kasi pagka nandun siya sa amin, hindi siya makapag-cellphone. Dave na lang, Dave. May Dave Blue yan. Natapos ako mag-edit alas 12. Pagtingin ko gising pa. Tama na yan. Wala naman ano eh. Tapos, yung pinsan ko pala, classmate niya. Minsan. Gian? Ako lang. Ano? Yung pinsan ko sa Las Piñas, Oh. na nagki-criminology rin. Classmate niya pala. Lagi naman yung Lin. Pinsan pa, ikaw pa pala na eh. Classmate. Paano mo nalaman? Hindi, nagsabi ko kasi ko na ano, may pinsan din kako ako dyan sa Las Piñas sa Balikan ko na lang. nagki-criminology. Dalawa kako yun. Balikan ko na lang. Yung isa kako, graduate na. Pati yung milk.
Pakuhaan mo na lang sa anak mo. Yung lamas bote. Ay, ito lang, dahil mo. Tapos sabi niya, ano, apelido. Pakuhaan mo na lang. Sabi ni JC. Kaya ko seryo. Tapos namin, hindi ka nasibit akong seryo eh. Pinakita niya. Last meet niyo pala eh. Ano nag-aaral sa Las Vegas sa ano? Olivares. Olivares niya. Dalawa yan eh. Yung kuya niya tapos na. Pasado. Tuition doon. Oo, pasado na nga eh. Opo. 24 modal to. 24 plus 10, 34. Ano pa po? Ayan na lang, ganyan na lang. 34. Ito po. Pwede ba na walang kupra lang? Dito kita live. 50. Dali, kaibigan ko lang siya. Four. Okay. Hopefully 60. Ito po. Salamat. Ilan kuya? Kano kayo de? 7. Hindi, ano? Wednesday para lang. 950. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano po? Talong? Ito! Ano nga, 2 kilo sila hati.
70. Sige, 2 kilo kalahati, tapos 20 na daw, at saka 18 po. atay balunan. Ito mo lang balunan. Atay lang. Tayo lang. Kaibigan ko talaga, kaibigan. Tama, dito pa tayo ng Raptor. 3 kilo ano. Eh, pa-double check na lang, pa-chat na lang. At sige, i-text na lang. Sige. Ah, sige. Di ba parang pa dito? 18 bawat. 3 to. Kaya mo ba? Sayote. Tahan na Saan po kasi? dahil mahal Kung ganito lang, tag 55. kita. Natin sila. Puro kasi maniwala ka. 55. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na kong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ay umasa. Gusto ko magkailing. Lagi na lang tayo nag-aaway. Kahit di natin magaway. Tuwing ika'y lumuha, ako'y nasasaktan. Nakita kang ganyan, sige na, tahan na. Dahil mahal na mahal Kung kayang gawin lahat ng order. Kasi nag-iisa daw ako. sabi. Sabi din, kaya mo ba? Bilang kami sa sini pakbel. Lang katulong. Ay, sa kanya rin to. Itong tupsi na to. Sana yung pakbel. May order. Ito, sapsoy. May nabalatan na ako. Iba na to. Iba to. Iba may ari nito. Iba rin yun. Yung cellphone mo. Alam mo, pag walang pala ko kasi, Daw na sila pakibet man. Yun daw silang wala. Oo, sige. Ubus na kagad yung pinungaling kanya. Oo, ala na nga talong. Lumani yung talong na to. Dati ko Ano yun? Deliver. Pick up. hindi, didiliver. Saan yan? Dun sa tribo ni Abot-Abot. Kay Ate. Daw na silang wala tayo. Kabila. Bili mo. Ate Tess! Ibibigay ko ang lahat. Pati na rin ang iyong pangarap. Deliver na lang ni Padua. Sasamahan kita kahit saan, kahit saan. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala ko pangalikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ay umasa. Gusto kong makapili.
Papaya po. Magkano din? Ang chapsoy. Sibuyas. Sibuyas. Kilo po, 90 kilo. 90 a kilo. Salim. Magkano dito? 250. Dahil yung may 240 po. Hindi ka maliligaw. Yan ang baliktad yung damit mo. Okay na po. Okay lang mo. Hindi ka mga maliligaw eh. Okay lang. Ano lang? 240 na kasi. Thank you po. Magkano sa kami? 110 po kasi, no? One point. Thank you. Ito po. Sino? Sino yung nandito na? Sampalin ko yan eh. Mamaya bibilang ko na 10 ano yan eh. 10 case na alak. Palaklak ko sa kanya lahat. Uy! Hindi bumili si John. Laman na tsaka buto-buto. Ewan ko doon. Ba't di bumili ng liempo? Ano pang pa? Pagagawa ka ng liempo, gusto mo? Pinangin po yung anak ko. Pagdagdag yung nabili ko kahapon ng liempo. Hangin! Ang ogre puta. Alam mo ha? Alam mo ko, nakailang hindi na kami kahapon. Ilang liempo ba? Ito mo yata yun. Hoy, balaw! Tinagyan ka ng gem eh. Klase niya yung mula elementary hanggang sa high school sila hanggang sa Ano nga yung course na? Engineer ano? Ah. Ah. Balik ka namin pa. Init-init. Ha? Pabili ka na lang. Kapangga ka talaga, wala ka talaga. Hindi kami pang Batangas. Expect ka na. Bukas, Sabado. Para sa mundo, walang tayong kulay. Oo. Leto ni Bulaya. Kaya pagdating ko sa naman baka luwi. Sapsoy. 500 gas. 900 luwi. 500 plus 900 pinagin. Parking, tingnan pa. Pa sa... Talaga doon. 300. Plus kulang-kulang ano. Topi. Tapos madidilin siya. Kaya pag
Ano ba? Marami na. Legendary. Legendary. Awa. Energy violet daw. Ikaw. Oh. Medyo. 70 ba ba? 27. 12. Itong bawang. 7. 19. Dami bumibili ngayon ah. Pugi kasi yung kasama mo. Oo. Hindi. Maganda yun kasi. Malakas ang karas mo. Pamato. Ito nakarecord to? Nakaharap ko lang. Yan, CCTV. Alin? Yan. Yun yung nakarecord. Ini-edit pa naman. Ano yung nakarecord? Camera mo. Ha? Okay. Matugtugi ka? Bakon ko na. Ako. Mga kakaroon. Oo. Ayun at gagawa ng ano, palamig. Mga prutas oh. Melon. Pakuan. Gagawa si Kadib. Daming namimili, lalo pag umaga ng gusto. Oo, lalo pag hapon. Ngayon mo na ako magalawa. Grabe yung ano, mga namimili sa kanila. Yung manok, karne, mga sari-saring gulay. Ganda. Sampo. Sakto yung pagkahinog. Veterano yan. Ito. 70.7. Dosi. Ito. 5 piso. Sabay. Yes. 200.
Yan na yung ano, palamig. Daming prutas. Ubos ka agad yan. Tapos magkano takal yan? 10. Yelo lalagay. Ilan? Kilo. 1.85. 85. 1.85. 5, oh. 85. 148. Sandal lang. Saan sa punito ka dito? Sa, ano? Sandal lang. Bakit na? Ganyan. Ganyan. What's the bill? Ganyan lang. Ito na. Daming ano. May mangga pa. Talagang mapapabili ka niyan pag nakita mo. Daming prutas. Tunay na prutas. Dalawang araw kami. Wala nang entrance. Dapat magdaano kami, magdadagat kami, okay, dagat ng ilog. Ito, huwag na daw doon. Ang layo, ang daming reklamo. Malayo din naman doon. Dala lang daw kaya para wala daw gastos. Wala nga namang entrance. Wala cottage. Oh, wala nang may client Wala doon. kang ilog. Wala ka namang ganda ilog. Wala nga yung si John meron. Kasi mga yan, nagpupunta yan doon. Malaki, malinaw. Uy, malinaw? Oo! Tayo ibang klase na kausap eh. Para na, ba? Alam mo na, nag-vlog ko pa yung laki. Kano to? Ayan, di pa nakakalabas, ubos na oh. Ganyan dito. Oo, Timpla ko niya. Dami mga nakabang yan. ubos na kaagad. Alam mo, Alas. puro mga matatanda. Halos mga lahati na eh. Pure na prutas kasi. May gayuma yan eh. May gayoma ba? Mas mura pa. 20 lang. Lalo nang nilabas na oh. Lalo pag nalaglag yan, ubos yan. Ayun na. Tingnan natin kung mag ilang minuto lang yan. Tingnan natin kung maubos ka agad. Time check 10:11. Daming bumibili.
10-20 yung takal. Hi Kate. Shout out Kate. Ayun yan, mali na. Ano bili? Dagdagan nyo pa isa. Bibilang ko kayo. Ayun na. Konti na lang. Idadagdag naman ng tubig. Padagdag-dagdag lang yan. Tapos lalagyan ng pampatamis. Alin? Oo. Kasama yan. Mas mura yan. Ang dami nga yung kamay na yan na lang eh. Yan na lang, maganda pa. Hindi ka na mahal ng 70. Alin? Sistem mo lang yan. 13. Ganda-ganda. Ganda-ganda rin. Ano, ito na yan? 17. Luya. Ayan, yung mga dagdag. That's it. Minsan po, may pin. Bawasan dito, ano? Ilan? Minsan po. Dapat. Okay, finish. Ganda akong bibiyakin. Finish na, wala na akong bibiyakin. Papagalitan na ako dito. Papagalitan na ako dito. Pagbili ako pa yung pakwan. Pati na tayo, wala tayo kakainin doon. Wala tayo manguwi, ano yan. Hoy! Bilis mo ubos. Uli ka daw si Buloy. Batiya. Nalato, nalato. Kanda, tayo. Ay, gulayan mo. Mura ka yan. Pero, Wala akong tayo. pero ano, nung nagpapahinan din, Si ano? Hindi, si ano din. Si Tibo. Oh, no, yan din. Oh. Nung nagpapahinan din pa ako, dumadaan kami dyan. So, lalo, baka ano, Nung si Tibo, kahit ang sinanin niya. oh. Lakaday. Sila, ano? Kinasawa na English, sila, ano na nun. Sila tulong. Itong araw kami doon. Sila tulong sa bahay na lola ko. Saan na pupunta? Wala. Panahon sila sa tampon. Saka lang
pupunta. Hindi kayo ulit. Dapat yung kami. Layo na. Gusto niya, malapit lang. Kaya sana pwede kasi dalawa na yung driver eh. Pwede. Bayan na ba yung ano ngayon? Yung pwesto? Ayaw ko kasi ako lang driver. Ay, pwede tayo magpalitan. Punuan nga ano. Dapat mo. Ano lang kuno mo? Wala naman. Saan ako? Ang ginagawa ko, lalapit ako doon. Magsasando ako sa kumot. Hindi ko mabayaran. Paraos ako. Kain, kain. Ano sa yam? 35. 35. Para pag natapos sa class. 53. Ayan, magkatanggap pa ng plastic. Ha? 22. Ito ka? Okay na, Fer? Merong ganun, bumibili, dala-dala na gaya. Ano to? Adobo. Adobo? Garas. Medyo.
Hindi pa yun. Dito lang. Wala si Gila ba? Pero bumaba dito ah. Sa piraso kami na? Di ka nakakasawang tingnan. Kasama mo na ba yun?